Dry run po ng operasyon po ng traffic lights sa Dagupan City, umarangkada. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Makalipas ang ilang buwan ng pansamantalang patay ang mga traffic lights sa Dagupan City, muli itong binuksan para sa isang dry run. Sa intersection ng MH Del Pilar, Arellano at AB Fernandez, nagbukas ang mga traffic lights simula noong 7 ng Hulyo. Ayon kay Poso Dagupan City Chief Arvin Dicano, pinag-aaralan nila ang timing ng traffic lights upang maging sync sa iba pang traffic lights sa lungsod. Aniya, ito ay upang mapagaan ang daloy ng trapiko. Ay tinatry pa yan kasi marami pang kulang. Kaaralan pa yung oras niyan kasi pati dun sa kabila, inaano pa yan. Wala pang pedestrian lane, marami pang kulang. Kaya binuksan lang, tinatry, kinukuha yung bilang ulit. Yan, dapat yan, mula Perez hanggang ABS, pare-parehas ang ano yan, dapat organize yan. Para hindi tayo magkakagulo yung traffic. Matatanda na pansamantalang hindi ginamit ang mga traffic lights sa gitna ng konstruksyon ng mga kakalsadahan at personal na minanduhan ng mga kawani ng Poso upang hindi bumigat ang daloy nito. Inaasahan naman na magiging fully operational ito sa madaling panahon, sabay na rin ang paglalagay ng pedestrian lanes. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.